Bago mga idol, food trip naman tayo ngayon. Ito na una yan, Ayan, nahuli ako. Mas mo ganyan, solo ade. Ay, tuwigan ta ka. Tuloy ang tubig. Yung samahan niyo ko. Nahuli. Sa kuya nang gabos Hey, dahil mo kami kang pun. Ako yung mga kami kung mga buswan eh. Ako yung Siyempre may sili yan. Kikiam. Taba. Bulihaw. Napadami ng pagkain ko. Tara, kain tayo. Bicol Express. May dilis, saka taba, plus kikiam. Anghang! Amang kano. Nahuli tayo ako. Hindi pinuntan akong kailangan kaya nahuli. Aga ko. Nahuli sa kainan. Sarap. Ubus mo doon. Ubus mo doon. Pwede pa nila. Init. Kamu tayo. Ay. May pangtira. Naman kanyo. Pwede pala pagsamahin. Yam tsaka dilis, taba. Bali dito tayo sa taas ng shop. Yung barber shop. Ikaw yung parang gupit? Bagong tayong bangad natin.
Hindi nga labot. Para ribok. Kamu na? Bicol. Pati ka ba? Wala. Iyan, jackpot. Mamaya luto pa oh. Mamaya ka nang dako ng pamoto oh. Hindi ka na dyan, tanda ko ng kaon. Paslo! Walang unon. Puta, kinarawan mo sa taba. Ito lang. Kahit mo Bukong. Ito na dahil. Para dahil sulugan mo. Wala mo sa pansit. Yun na yan, nga mo. Yun lang yun. Iya, nagalit mo si... Kaon pa nga ni. Idol mo, Sumara. Ay. Antik na maubos mga ka-channel oh. Sol. Ikaw. Ito. Antik na maubos. Shout out mga mahilig magmukbang. Shout out kay Nono oh. Babuay yan. Maski ano. Bali nandito ako sa taas ng shop. Yun o. Yun yung shop ko. Sa baba. Sa taas pa akong gawa. Bali ni paring Nobo. Shout out kay Nobo. Binyas family. In Pangilinan family. Nono. Dinay ko Pangilinan. Bogart. Benitez family. At out. Ingat. God bless.